ito yung pinaka-regalo ko ngayong Pasko kasi alam ko naman wala magbibigay sa akin ng regalo. Kaya ito na yung blessing na natanggap ko ngayong taon na ito mga kawaray. Kaya buksan natin mga kawaray. Huwag na natin patagalin para hindi umaba yung gusto natin mga kawaray. Tagal na yun. Ang hirap ang buksan ito mga kawaray. So yun mga kawaray, ipakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa SM. Bumili tayo doon ng Samsung Galaxy E52s G5. Sana maganda ang nabili ko doon. Sabi ngayon, ipakita ko sa inyo kung maganda ba siya at kung sulit pang pinambili ko dito. Ito siya. Pasensyahan nyo ako mga kawaray kasi hindi ako magaling magsalita. Tapos may free pa siya, may freebies na ewan ko, di ko alam ito eh. Sabi na pag pwede daw mag-live sa YouTube. Ito. Mga gamit. Hindi ko naman alam ito eh, kaya okay lang. Buksan natin. Saka meron pa tayong nabili na power bank mga kawaray. Para pag umalis tayong medyo malayuan, mag-ride, hindi natin magamit ito kasi wala akong sakan sa motor ko. Kaya ito po dito magamit natin mga kawaray. Original din ito mga kawaray. Gulul. Sana natin mga kawaray yung Samsung na nabili natin ng halaga ng kano ba to? 23K mga kawaray. 23K ang bili ko nito, kaya sana 2 beses na yan! ang bili ko dito sa cellphone na to. Kaya mga kawaray, buksan natin, huwag na natin patagalin, wala nang intro banat agad mga kawaray. Ano ang unahin ko? Ito bang Samsung ay ito muna ito muna na ano ba to? Power bank, smart charging power bank. Tingnan natin. Hindi pa siya nabuksan mga kawaray, kaya buksan natin. Ang hirap pala buksan. Kaya tayo kay Buita pa. Dito ba ilalagay mga kawaray? Paano nga ba? Hindi pa talaga sinabuksan mga kawaray. Yung pasensya nyo lang mga kawaray kasi hindi ako magaling magpaliwanag sa produkto, sa product. Yung siya. Ito naman ang laging kasama pag bumibili ka, pero karamihan sa atin hindi ito binabasa. Tulad ko, hindi ko man ito binabasa kaya dito na ito magawa. Wow, ito siya mga kawaray. Ang ganda, parang cellphone na rin. Ano to? Hindi ko alam to, basta dito lang to. Pasensya na mga kawaray kasi wala akong alam talaga ng mga ganito. Ayan. Ang hirap pa buksan. Buksan mo. Ito siya mga kawaray. Ang bigat pala oh. Ang ganda.
Grabe, sulit talaga siya mga kawaray. Kita ba? Off, on. Yun. Lobat na. Kailangan lobat siya. Tingnan natin. Dami bumisaksak dito. Wow. Ganda pala nito. Ito mga kawaray. Ayot nga ito. Tapos naman yung free. Yung freebies na. Yan siya mga kawaray. Samsung freebies. Kaya tingnan natin mas. Buksan din natin ito. Wow. Talagang hindi pa nabuksan mga kawaray. Pag bumili ka ng Samsung na Galaxy E52s Z5, ito yung free mga kawaray. Tignan natin. Wow. Sana sulit mga kawaray yung pinabili natin dito. Wow. Grabe mga kawaray. Oo. Ito pala siya mga kawaray. Ang tawag dito? Ito ang alam tawag dito mga kawaray. Wow. Ayan siya mga kawaray. May speaker pa tayo mga kawaray. Oh. Wow. Speaker sa mga kawaray. Pwede lang itong mga kawaray. Pag bumili ka ng Samsung na laptop, Galaxy E52s G5 mga kawaray. Ganda niya oh. Ito may salamin pa. Wow, may salamin ito mga kawaray oh. Ay, ilaw pa ito mga kawaray. Wow. Ay, hindi ko alam yun. Hindi ko alam ito eh. Mga ganito. Ganda oh. Basta. Nasa mga kawaray. Ito muna siya. Dito muna. Ang power bank. Ayan dyan. Ito na ang hinihintay natin ng mga gusto ko ipakita. Speaker mga kawaray, ang ganda oh. Ginagawa mo? Wow. Ganda. Ito naman buksan natin mga kawaray. Tingnan nyo, hindi pa siya mabuksan mga kawaray. Kaya ano pang hinihintay natin, buksan na natin ito. Excited na ako. Ito yung pinaka-regalo ko ngayong Pasko kasi alam ko naman walang magbibigay sa akin ng regalo. Kaya ito na yung blessing na natanggap ko ngayong taon na ito mga kawaray. Kaya buksan na natin mga kawaray. Huwag natin patagalin parang bumaba yung video natin mga kawaray. Tagal na yun. Nangyari kang buksan ito mga kawaray. So yan. Ang hirap buksan. Ginagawa mo? Bilis! Wow! Ito na yun mga kawaray. Pinagdikit pa sa kamay ko. Walang yan.
Wow! Ito siya mga kawaray. Wow! Grabe! Ang ganda niya mga kawaray. Ang lupit pa lang ito. Naka-plastic pa siya mga kawaray. Tignan natin. Oh. Yan siya mga kawaray. Ang ganda diba? Samsung Galaxy A52 is G5 mga kawaray. Ito yung harap niya mga kawaray. Ang ganda diba? Bali yung RAM niya 128. Wow, mataas talaga siya mga kawaray. Hindi ko alam ipaliwanag to, basta ang alam ko mataas yung resolution niya at saka mayroon siya image stabilization at saka 4K resolution. Open natin mga kawaray. Ayan na siya mga kawaray. Ang tagal mag-open mga kawaray. Naku. Parang hindi na talaga na to. Ayun mga kawaray. Gumana na siya. Uy, matay. Ayan siya mga kawaray. Sorry mga kawaray. Ayan siya. Wow! Ang ganda naman. Saan ba kanila dito mga kawaray? Ito. Wow! Ang linaw. 4K resolution. Video. Wow! Super sticky. Oh wow! It's the 4K. Ganda niya mga kawaray. So mga kawaray, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat na pala sa mga subscriber ko. At lalong-lalong na mga sumusubaybay sa channel ko. Sana mga kawaray, huwag kayo magsawa sa punta ng channel. Maraming salamat sa inyo mga kawaray.